Hindi ko mahanap sa Google yung dideliveran ko, kaya huminto ako rito. Tinawagan ko kanina yung ano, idadrop down niya yung pin. Wala eh, kahit anong gawin ko, hindi ko mahanap dito sa truck GPS ko. Ganun din dito sa internet, dito sa Google. Pati dispatch ko, aligaga sa paghahanap ng address. Hello guys, magandang tanghali. Magandang araw sa ating lahat. Sang lupalop man kayo ng mundo. But anyway, andito na tayo sa ring road ng Regina. Nakita nyo naman yung sign, napakalaki niyan. At papunta tayo ng Saskatoon. Doon tayo magdi-deliver. Hindi ko lang alam kung meron tayong load agad kapag na-deliver natin ito. Sana naman bigyan ako. Ayokong naman sana na patakbuhin ako ng empty. Paktay na. Hopefully pray na sana pag deliver natin ito is makahanap sila ng reload ko. Otherwise baka patakbuhin nila ako empty papuntang Winnipeg na garahe na. Wala na, lugi negosyo. Todas bayungon ako na ata Tilawano. Anyway, meron pa tayong 2 oras, 142 miles. Ayan sa aking GPS distance, 142 miles. Tuloy-tuloy lang tayo. Maya-maya andun na tayo. Anong oras pa lang naman dito? Alas 2. Andun na tayo ng alas 4. Magandang trip po rito guys. Magandang klima. Kaya naman samantalahin natin pa na magandang panahon. At kung bigyan tayo ng biyahe, may ratratin nating ratratin. Para sa ganon makarami tayo at makakuta tayo. At pag dumating ang taglagas o taghina o matumalang biyahe, ay di, yun yung time na magpahinga-pahinga muna tayo. Tapos enjoy natin yung family time. Yan lang guys. Dito tayo sa 11A, Highway 11A. Tuloy lang ako guys, tuloy lang. Pero may upcoming na timbangan dyan. Natin kung bukas o sarado. Sa left side yung timbangan. Ayan yung sign na 1.5 km next Lonsdale to Saskatoon. Sarado. Truck over 10 tons support to scale with light is plastic. Sarado. Tuloy-tuloy na tayo guys. Sarado yung timbangan nilang yan. Let's go. Duty muna tayo guys. Wala. Yung dideliveran ko. Huminto lang ako dito sa gilid. Yung dideliveran ko, hindi ko mahanap sa Google yung dideliveran ko, kaya huminto ako rito. Tinawagan ko kanina yung idadrop down niya yung pin. Wala eh, kahit anong gawin ko, hindi ko mahanap dito sa dito sa truck GPS ko. Ganun din dito sa internet, dito sa Google.
tinawagan ko, sabi niya sa akin, we are in the farm. Sabi niya isang farm yan. Guys, dito na tayo sa ano as you guys can see. Dumilid lang ako rito. Hindi tayo sa Saskatoon guys, Saskatoon. Magde-deliver. Sakali man, papasok ako dyan, hanap ako ng iikutan ko kung saan banda yun. Okay, antayin ko lang yung address na binigay niya sa akin para tuloy-tuloy tayo. Okay. Ay. Tapos nag-message ako sa dispatch ko kung after this meron pa tayong reload. Ano bang plano sa atin? Plano, sabi ko. Okay, sabi niya sa akin mag-stay kayo sa Saskatoon for the night. Baka may plano sila sa akin yung reload guys. Kaya hindi na ba sa Saskatoon. Tsaka isa pa 5 oras na lang yung driving ko. Hindi na rin ako makakauwi ng Winnipeg. Bukas na yan kung sakali. 5 oras na lang. What? Antayin natin. Please drop me a pin or share location. Thank you. Nag-text din sa akin yung aking dispatch. I cannot find it on the Google either. Call the customer. Yun, tinawagan na natin yung customer. Init guys. Iihi lang muna tayo. Ihi na ako Alright guys, tumabi lang ako dito sa gilid para wala akong space, wala akong place para kung saan ang maaring direction na ibigay sa atin, doon ang tahakin natin. 764 punta dyan. Hindi natin mahanap yung lugar wala sa Google, wala rin sa truck GPS. Antayin lang natin kung ano yung sasabihin. Alanganin pa itong pinagparkingan ko. Delikado pa. Wala akong choice, wala akong pwedeng mapagparkingan Buti na lang kamo guys, magkano itong pangarga ko. Magkano itong pangarga natin. Farm yung pag-deliver natin. Kaya mong dumaan muna ito. Padaanin muna natin ito.
sasabitan tayo. Alanganin pa itong pinagdeliveran ko. Tingnan natin, baka mama meron ng text sa akin. Alright, good, may text. Okay, so ito click natin yun. Okay, so showing apps. Ito. Oh, sabi niya corner of 15 and spring left side just ahead of you. Okay. Okay. So, ito. Copy. Okay, so lagay nga natin dito. I can find. Ano ba yan? Google Map. Coordinates, i-copy ko tong coordinates na to. Copy coordinates. Tapos punta tayo rito. Paste. Go. Oh, dyan lang sa harapan. Doon lang sa harapan ko pala. Tara guys. Alright guys, tara. Diyan lang sa harapan natin, malapit lang pala eh. Pero hindi kasi natin malaman eh. Buti na lang hindi tayo pumunta kung saan saan. Malapit lang mga, ito sabi niya 5.1 kilometer sabi ng ating GPS. Kahit pa paano may tumulong sa atin. Dispatch, proper communication sa dispatch natin. At saka syempre sa customer. Ganito siguro yun, farm yun eh, farm. Halata naman kasi nakita nyo tong lugar na to guys, oh. Kaanuan ka kabukiran kumbaga kung tutusin. Nasa right side bahagi.
Kaya ng problema ko saan ako magpapark. Lapit na. Saan tayo magpapark nito? Ito yata yun. Ano ba yun? Oh, ito yata yun. Ito yun oh, sabi. Ah, ito yun. Ito malaking building na to. Ayun. Kumakaway na. Okay. Oh, door. Ayun doon. Diretso sa door na daw. Oh, farm pala to, guys. Tanong natin siya kung saan. Laking building to, parang bago lang, guys. Alright, guys. Alright, si sir. Alright, guys. Hello, sir. Here's the paperwork. Which door you want me to go? It doesn't matter. Two. Okay. Open and back. I'm gonna open the back right now. Oh, my trailer? No, I have to open. It's padlock. I have to open with the lock. Oh, is it? Yeah, okay. I will open myself and back into door 2. Okay. Okay. You betcha. And I'll start unloading as soon as you get backed up. Yeah, so is there any place that I can park for the night in here, somewhere in here? Or I can park your You can probably park right along there. Okay. Because they said to me, stay in Outlook for the right, probably looking for a reload. So Okay. yeah, thank you, sir. I would guess you park right along there. Okay, Nobody will say anything. sure. Okay, thank you, sir. I'll make sure. Okay, thank you, sir. Oh, nice. He is nice. Guys, buksan natin at tapos tayo sa door 2. Yan, pabalagbag natin yung truck natin yan. Tapos itulog natin until tomorrow kung anong sasabihin nila sa atin. Okay. Alright. Dry product yung pangarga natin. Alright, guys. Alright, guys.
tayong dumiretso dyan, malambot. Baka mamaya hindi tayo makaahon. Tanda lang para hindi umpog yung ating kwitan doon sa dock nila. Puntahan lang siguro nila ako dito guys, kaya nakita nyo naman walang ilaw eh. Ayun. Ilagay ko muna yung sarili ko ng off duty. Yun. Okay. Now, mag-record tayo. Ilagay natin dito yung end odometer natin, 910,303. So 910,303 kilometer na yung tinakbo ng truck natin guys. Ano, kita nyo nakita natin 910,303.8 kilometer. Tumatakbo tayo ng 7.4 miles per gallon. Wow! Alright, ayan. Let's get pa paano. Dito na tayo. Abangan ko na lang kung anong resulta nitong pag-ano sa puntan na lang siguro nila ako dito. Tapos kwentahin natin kung ilang miles yun. Mula dun sa ano guys mula dun sa Montreal, Quebec, doon ako nag-pick up is 9,000 minus dito 900,000. Nakatakbo tayo ng 3,143 kilometer divided by 1.61 equals 1,952 miles yung tinakbo ko na yun. O yan, tama-tama nakagawa ko ng 650 miles per hour. Pero 650 miles per day. So 650 miles 15 miles per day. Mula Montreal hanggang dito sa Saskatoon, nakatakbo tayo ng 1,900. Kulang-kulang 1,950 to. Kulang-kulang 2,000 miles. Magantay lang ako guys. Napagod ako. Nakita nyo naman sinagad-sagad ko ng Sabado at Linggo. Tapos umuwi pa ako ng bahay. Maaga pa kaming gumising ni Mrs. Nag-exercise, drive. Yan. Drive. Itulog muna natin to. Pahinga muna tayo. Tawagan tayo mamaya. Yes, sir. Hey, buddy. It's done? You're done. Thank you. Just gonna park over there probably. Yeah, I talked to Marcel. Yeah. There's 2 spots you can back in. Pick any one of them, back in there, and All good to go. you're good to go. You can be there for as long as you need to be. Okay, thank you, sir. Down at the side of the bed. My clothes. Okay. There you go, my friend. Yeah, sir. Thank you. Have a good day. Talk to you later. Okay. Ayan guys. Ay, ang init. Nakuha na natin yung papel. Perma na pa rin yung papel nila. Park muna ako yan guys. Tantayin natin kung anong sasabihin ng dispatch. At yeah, siguro putulin ko na yung video vlog ko rito guys, no? Thank you for watching na lang. Naingat kayo lagi. So, kita tayo bukas. Okay.
hopefully ang load natin pauwi na ng Winnipeg para makareset naman tayo doon. Mali yung pag-uwi ko sa bahay, hindi naman day off yun eh. Tumala ako sa bahay para sa ganun eh matulog ng gabi, which is normal naman yung matulog tayo, pero sumaktulog tayo talaga sa sa bahay. Winnipeg. Guys, thank you for watching. Ingat. Peace up. Bye. Lakai Tracker.